Nakawala nga yung kapares na empty. Mga kahabi, welcome back sa aking YouTube channel. Ano ka? Ako magawa. Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon, samahan nyo kami sa isang panibagong araw. Ako na mag-awak. Maglilipat kami ng mga ibon. Palabasin mo si ano dyan. Tapos sarado natin ito. Mamaya ikaw mag-awak. Lagyan mo. Papakilala ko muna sila isa-isa. Pakilala ka. Sherwin Rueda. Okay. Moto mo. Moto. Wag magkakalimutan mag-ML. Ikaw. And Kirby. Okay. Moto mo. Iyak. Wala akong moto. Wala ito. Ito yung Kilala nyo na. Nakikilala nyo ba to? Nagpalit na siya ng damit to. Itim na. Kag dala ka plais. Zero. So yun mga kabi, hindi pa ako naliligo. Lagi naman ako hindi naliligo. Joke lang. Nga pala mga kabi, dito nga pala natin lilipat yung mga ibon. Ito. Kung saan natin sila nilagay, sila Marcos, dito natin sila ililipat. Medyo nakaayos na nga. Konting semento na lang saka mga screen, pintuan. Okay na to. Dito lang natin sila ilalagay. Isasama na rin natin. Dahil sa kabila nga na pinaglalagyan ng ibon ko, lagi sila nabubulabog doon. Kaya magpapatulong tayo sa mga tropa natin na maglipat. Ha? Ito, si Kuya Kurt, naligo, nagmas pa. Kami wala nang mas. Ha? So, dito na lang at magte-teleport na kami papunta doon. So, ayan mga kabi, nakarating na kami dito sa ibunan. Pawis na pawis kami, sobrang init. Yan o, nagkakagulo sila, hindi alam yung gagawin. Yan. Medyo konting history lang tayo mga kabi. Dati, napakaraming ibon dito, puro parakit nakalagay dyan. Yan, mga parakit nakalagay ngayon, wala na gaano. May mabait na kamay na nanguha. Yan o. Kaya mga kabi, kukunin muna natin itong mga kakatage. Ilipat natin sa isang cage. Ano yan? Ha? Takot na sa mukha ni Kiah. Kasi mo naman, cameraman, kaltas yan. Bigaga, nagbablog kasi nagsasalita. Uy, si ano, may mono lang pang gago si Chuck mo. Pakita mo si Chuck mo. Chuck no, pakita mo ang Chuck. Chucky, yan po si Chucky. Kanya na naman mo si Chuck mo, ano. Chuck, attack. Mama. Hindi makita eh. Wow. One down. Di ba nakikita? Nakikita. Wala, dito siya nilalagay yung gano'n. Mabagal lang Diyan siya nilalagay. Uy, takon yung tiyang ko. One na one. One pa sa one. Apakasakit. Nakagat daw si kabi nyo. Kabi niyong di marunong manghuli ng ibon. Ano? Oh, sakit. Huli na. Tanggalan na. Yan, tanggal. Nakuha na nga natin yung tatlo sa plate cage. Yan. Macho. Si Macho, yung lagi ko kasamang nagpapakain ng ibon tuwing umaga. Yan. Yan, dilipat na natin to. Alright. Alright. Senator Bato de la Rosa. Yan, tatanggalin na natin ngayon yung cage nila tres. Isang buo yan. Dilipat natin. Marami tayong watcher dun sa likod oh. Kaway. Ayan, mga bililipat na natin. Hawakan, isang assistant para tigawak ng... Ano yan? May itong bata. Nakapila. So yun mga kabi, yung breeder natin na tail na to, sila tres. Molting sila ngayon. Pakita mong molting sila. So,
Ayan, nagmamold sila ngayon. Maraming nga lang talaga yung kagayan. Maitlog yan? Ako mitlog. Nilapit sa ataya, Kuya Iya. Hindi pa nga ako nabibisa yung mga itlog. Yung dalawang itlog. Bubok na ata. Nakakahinga ka pa ba? Nakikita ko yung gamay. Di ba? Oo. Papa mo. Baba nyo. Oh, siya. Cake, kuya kuya. Oh, Oh, sino na siya? Shout out ko po kay Mel Pagyo. Kapitan. Shout out po kay Mel Pagyo. Out sa langit. Oh, nalulong po. Huwag daw po maggaganon. Sabi niya. Boss. Ano pangalan niyan, Kuya Kiah? Sino tinatanggal nyo ngayon? Walang pangalan to eh. Si Kupeng. Josephine, tsaka si ano. Sige, huwag ikaw magbigay ng pangalan. Joseph, tsaka Josephine. Yung magkapatid. Hirap na po si Kahabi Kiah nyo. Steady. Ano masasabi mo? Ano sabi nyo, mga kahabi sa cameraman natin, okay ba? Ayan, makikita nyo si Syrom. Pag nagkahulihan, siya lang hindi mahuhuli. Naka-face mask. Ito pa, isang ligtas pag nagkahulihan. Wala na siya. Tsak no. Medyo. Ito pa. Sinagawak nito. Ito pa. Sagalin pa natin yung laki. Magkahi ka naman sa vlog, Cyrus. Magkahi ka lang. Magkahi ka lang. Magkahi ka, tik boy. Tamad naman ang sama ko. Tamad daw po ang mga kasama. Sa mga magtatanong, bakit di sila nakakatulong sa pagtatanggal? Dahil ako lang meron dalang cutter. Siya lang daw may dalang ata. So yun mga kahabi, nababa na namin lahat. Hanggang nga lang iyo. Ayan. Nakapagod. Umiyak natin buhatin, hindi pa naman. Medyo napakainit. Uy, Hoy, buhatin nyo na! Sa amin to yung malaki. Sile. Alin sile? Diligan mo daw, di ba? Ayan eh, may dilig na. Oras, wala kang mamandikan. Ayan, buhatin nyo na yan. Ito sa amin, malaki. Sino wala pang dileg? Sino wala pang dileg? Didiligan ko na. Sino wala pang Sino wala pang dileg? Gago! Saan ka naman ng dileg? Zero, walang dilig. Alam mo ka na kung mag-awak niyan, kaya ng camera. Eh, Rom, sama ka na sa amin. Ano mo to? Bigay mo na kay Carbian. Ano na nga? Hindi mo na yan. Open nyo na. So mga kahabi, maglalakbay na kami sa aming paglalakbay dito sa gitna ng disyerto papuntang pauwi ng bahay. Kahabi, papasok na ang aking camera dito sa aking cameraman. Baka nakapulisan. Yung subscribe Sabi mo, subscribe kay Kiah Diwa. Kuya Kiah, subscribe, stay happy. Yan, good. Good yan. Mag-subscribe ka na. Bye-bye, sabi mo. Click the button and go to subscribe. Nice one. Game, move. Game. Sabi mo, anong sasabihin mo ulit? Stay happy, subscribe, and click the button. And stay happy. Nice one. Na, bus na kayo. Makan yung Mga, ibon, mangawa. ako na mag-awak. Yun na. Makan yung ibon. Sa ilalim mo hinawakan yun, no? Paalam na. Let's go. Let's go. Ami, sige sa inyo, Ross. Mga kahabi, kain tinet. Alam pa yung mga oras na. Tirik na tirik ang araw. Ito, may kalapati dito Anong meron ba yung mami? Hello. Libre nga, libre.
Yun na, malayo dyan. Kainit-init po. Pagkata naman tayo. Tigboy, ayos ka pa ba, boy? Baka may matay ka na, boy. Boy, ayos ka pa ba? Pagod po si kaabi nyo. Pawis na pawis. Papakilala na. Kung maliligo ka agad. Ha? Papakilala ko ako sila. Subo nga to. Subo nga to. Grabe, sobrang init. Nakarating na kami dito sa paglalagyan namin. Isasabay na rin namin yung paglilinis ng mga poop tray ng ibon. Yan. And Uncle Dennis, naglalagay ng wire ni Uncle Dennis para sa mga ibon. Yan. Okay. You can clip it up. I put it in. You can clip it up. Ay, clip daw natin. No. Just put it up with. I think we might run it inside the house. Maglilinis din kami ng mga poop tray. Put a switch here. And the Para isang trabahuan na lang. Yan. Yan, nakarat. Kaya dalhin nyo muna doon. Sa ano? Nakarating na rin yung humiwalay sa amin kanina. Yan, mga kahabi. Puro kahabi, sobrang init. Sobrang dumi na rin ng mga poop tray. Tara, tara. Pakainit. Sinabay na rin namin yung paglilinis ng poop tray. Saka bago natin sila lipat doon, babasahin muna natin ng konti gamit yung hose. Tanghaling tapat. Ang lalakas ng tama nyo, tanghaling tapat kayo nagkaganyan. Gago! Nainitan din siguro ang mga ibon. Kaya kailangan maging fresh. Sorry, sir. Bibigyan naman. Background fight. Paliguan na rin natin sila mga ibon para hindi sila ganong may stress sa ginawa natin. Hindi sila fresh. Sakto din bolting sila para mas mabilis yung pagtubo ng balahibo. Okay, tama paano maligo? Lilipat na nga ang mga ibon. Tara, sundan natin sila. +5 sa langit pag mabait kay Kuya Kiah. Kaya maging mabait kayo kay Kuya Kiah para +5 sa langit. Na mga ibang ibon, nag-iingay na. Gusto din maligo. Yan sila mga lodi. Pangalan nito Kuya Kiah? Biggie. Biggie. Digi. Biggie. Ito, sino to? Adya. Dos. Dos. Ang pangalan nito Kuya Kiah? Adam. Happy. Ay, Happy. Happy pala. Hindi pala si Adam yan. Asa rin? Tataas na. Andita. Masaya na sila. May mga kasama ng ibang ibon. So yun mga kahabi, magbibigay nga rin tayo sa kanila ng anti-stress na vitamins para hindi sila may stress. Ay, tama. Para hindi sila may stress sa ginawa natin kanina. Kaya magbibigay tayo ng anti-stress sa kanila. Ngayon. Yan. Pag-isipan ko pa kung saan ko lalagay itong isa. Dahil wala nang pwesto. You were the birds. The bird, Dennis. After we moved. After remove the other cage. Mag-iiba na daw siya guys. Iba na alawi. Gago! Sayang na. Ross, panindigan mo na ba yung 5-man ma? Ay, pang, ma? Umulit na kami kako. Ha? Pampanga. Kalaw, kaya yan. Ah! Ha? Alay! Run. Nakawala si MD guys. Teka lang, saan? Dandaan lang kayo. May vlog. Uy. Ay, takbo nyo, dala ka ng panakip, Kirk! Wait lang. Ito! Takbo mo yung ano doon. Tapos, isarado mo yung pintuan. Alam mo,
TV. Cover mo nga to. Lipat mo. Ay, ito pa yung sa taas. Saan? Hangat mo. Sa taas. Sige, takluban mo. Ayun nga po, at nakawala. Sir! Takban mo nga. Tayo babaw. Hindi pa siya, yun niya. Taasan? Follow mo sa sabutas yan. Ha? Follow mo sa sabutas. Ano bang ibon nakawala? Albs. Not a ladder. Ladder is outside the door. Ladder. You bring in the Ladder. Ladder is... Babag mo ladder. Ito, ladder. You want a net? A long net. Dito, pasok ko sa loob. Ito sa tabot. Ayun siya mga lodi. Sabi mo, dundo. How does she get out? Ano? Ay, kung wala butas. Saan nakalusot? Ayun ako yung butas oh. Sa ilong nila. Kapag nila, ayun! No. What is the meaning of this? Ay, nalusot dyan ba? Hindi. Nalusot dyan. Bumang siya. Sayang. Ito siya. Ayan. Oh, bumagsak. Gaga. Salmo ko na ba to? Bite you. Did it bite? Gaga sa tubo, binato. How did they get out? Ayun oh. Saan dito? Ayun. Saan dito nakalusot? Ayun oh. Ay, dito. Nasaan na? Nandiyan, sa loob, pumasok. Where did they get out? Here. Oh my God. Ay, lagyan mo na ka ng pre. Gago, naagis yung cellphone ko. Hindi ko nakagis. Binitawin ko lang sa sakit. Grabe. Hindi nga daw, kung ano. Makakabi kinagat siya. Dalawang Kaya, beses ako kinagat. inaagis pa yung cellphone niya, magsusum nga. Ouch, daddy, ang sakit. Daddy. Oops, daddy. Namuha ang dugo, ah. Madadakot ko na yun, madadakot. Dumako na ako. So yun mga kakabi, kakain muna. Kainan muna. Inabutan tayo ng tanghalian sa paglilipat at paggagawa ng ibunan. Yan, kain muna. Time check. Yan, dumating na yung isa natin kasama. 129. Hello. Bawal na pa yung Anong oras na? vlogs. 129. 1:29, yan. Kain! Bawal na pa yung rebel si Kurema. Huri mo, mga bagong gupit yan, oh. Ayan, oh. Bagong gupit. Ako din ko. So yun mga kakabi, hinga muna tayo konti. Habang naggagawa pa sila doon ng electrical wirings, hindi pa tayo makasingit. Lalagyan na ng power supply yung ibunan. Ano pangalan mo? Pa-shoutout kita. Ano ba pangalan yan? Siya-shoutout natin. Yan, ano daw pangalan mo? Pa-shoutout ka daw. Ano? Elaine. Ilay? Elaine. Ilay? Kilain. Kilay. Kilain. Ayan. Kilay. Shoutout sa'yo, Kilay. Tama ba? Kilay? Tama. Yun, shoutout sa kanya. Yeah. Shoutout, man. Pa-shoutout. Kala ko shoutout mo. Yan mga kabi, habang nag-aantay tayo ng Taga saan ka? pagtapos nila sa paggagawa ng electrical wirings. Shout out muna tayo. Munti Batangas? Hindi. Batangas. Batangas? Shout out muna tayo. Lalabas dito sa screen yung mga shout out ko. Hindi ko na iisa-isa yung pangalan, nakalimutan ko eh. Shout out sa'yo sa nagbati sa akin, Sean Cyrus, Austria. Natandaan kita, binati mo ako ng happy birthday. Yan. Kurimo Kuyokot. Kung makikilala niyo si Kurimo Kuyokot, gusto niyo makilala, siya yun, si Kurimo Uy, bawal Kuyokot. muna face reveal. Wala daw face reveal si Kuyokot. Kurimo Kuyokot. Yan. Ito pa. Yeah, shout out sa'yo sa mga bumati sa akin ng nakaraan. Yan. Alright. May natira pa. Alright. Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli. Ha? Paalam!